especially welcome back to me. And ayan, sa mga narinig nyo, mamaya may mga manok-manok ulit. So, yun. Welcome back sa amin. Ito yung for a month. Ito yung indoor video natin. Kasi naggala-gala tayo. So, if you haven't watched my travel vlogs yet, yan, I went to a few places. Yan, so if you want to explore that places, just check it out. But this time, yan, iba ang explore natin. Let's explore and try some go-to hairstyles yan for short hair. For the first hairstyle is the side wrap. Nakita ba yun yung pagganong ko? Ba't nakagawa niyan? So ayan, let's start with it. Okay. So for today, let us start with the start wrap, side wrap. And let's just get this section of there. Ayan na naman tayo sa oily kong mukha. Ayan. Na-miss nyo ba? Charis. Kasi nga, mainit nga dito. So, yung mga kakapanood pa lang sa akin, lagi akong naiinitan. Kasi nga, ang lakas nga ng electric fan sa... Wait lang. Ang hirap mag-ayos habang nagsasalita. So, ayun. Ang lakas nga ng electric fan sa audio ng video kapag may electric fan. Kaya oily tayo palagi. But anyways, yan. So, for the side wrap, we just need a sanrio and let's get this part or section ng ating hair, yung front. And usually, diba, kapag nasa side wrap tayo, ganyan na. But, I saw something. Ayan. Yung lower bottom, basta itong pangalawang part ng hair, yun yung ipang-wrap natin. By the way, credits sa mga hairstyles nito, nakalink na lang siya below kasi nakalimutan ko yung name niya. Pero lagi ko siya pinapanood sa TikTok. Yan, ang cute niya. And naka-short hair din siya. Long hair pa ako, and this is how I do it. Pwede natin syempre yung front section of our hair, tapos let's set aside or pony aside yung nasa likod na hair. To secure, let's add bobby pins, pero dun sa hindi kita. Backwards para kita ang ating ears. Wala lang. Parang mas neat kapag kita ang ears. Ganon. Look naman ng ating tack bangs yan. This bobby pin bangs is good for you. For this one, let's put it to the side. Maalin man kung left or right ba kayo.
for me here. After that, magagawa tayo ng parang butas dito and ipapasok natin. Hairstyle is alam ng mga 90s kids yan. Kung di kayo nag-headband ng ganito dati, ewan ko na lang, usong-uso siya dati. So, for the next hairstyle, that is for today's generation. Dami ko nakita ngayon. Mga Y2K vibes. Ganyan. The technique is, huwag muna natin i-tight yung pagka-braid niya para mag-blend siya sa ating hair. Yan. And let's just tie the braid in the middle. So, ito na. Nag-braid ka tapos tatanggalin mo din. Ang hirap pa lang pag sobrang nipis. Okay, let's do this. Okay, this is my expertise kasi ito lang talaga yung hairstyle na ginagawa ko. Aside from this, na as is lang. Ang technique ko naman kapag ganitong hairstyle is that kung ano-ano lang, baligtaran, diba? Kung palabas yung ikot ng curl. Yan, isa naman. Usually, dito sa loob, dun yung kapaloob. Wait, nalito ako dito. Ayan, ganyan. Tapos din ako nagsa-section ng hair. Gusto kung ano lang yung makita ko, gano'n lang. Kasi gusto kong parang may pagka-messy look. Ito lang, very messy, diba? Yan, ito talaga yung parang pang mabilisan, tapos may event, gano'n. Pwede na to, and spray net lang. Okay, for the half pony, yan. Half pony talaga. Kunin natin yung half of our hair. And let's pony. And to make it more cuter, lagyan natin ng ribbon. This one is so cute, especially for dresses. And the next one is, okay siya pang corporate, ganun. Gawin tayo naman ito, imbes na isa lang, gagawin natin dalawa para mas mataas siya. And let's leave a tail. Playful na pwede rin siyang pang corporate, you know, formal attire. I don't know, maybe. This one is another option para dun sa antenna hairstyle na dito lang. Yan. Para mapunta siya medyo naman backwards, diba? Yung angat ng hair natin. So, yeah, let's tie it.
bobby pin bangs. Let's just put it in a side and let's bobby pin it. Bobby pin it. And that was it. Yan, mga easy go-to hairstyles for short hairs. And I would like to know what you guys love. Yan, and yung hindi nyo pa natatry na gusto nyo i-try, ako siguro ang pinaka nagustuhan ko, syempre yung tuck bangs pa rin and yung bobby pin bangs. I would like to see what do you guys like. So yun, I miss this outro. See you guys in the next one. Thank you for watching. Bye!